O ayan mga sir, part pa rin po ito ng Nissan Sentra na tino-troubleshoot po natin. So kinabit ko na po kasi yung distributor na inayos ko na nagkaroon na ng spark. So nung kinabit ko po siya dun sa makina, pinapakrank ko po yung makina. Wala pa rin pong lumabas na kuryente dun sa distributor. Gawa po ng hindi siya nagpo-produce ng positive signal papuntang distributor, pabalik sa distributor. So kaya ang ginawa ko, binaba ko na si computer box. So chinek up ko tong computer box ngayon. Ayan po, may problema din sa computer box. Yung capacitor po niya nag-leak. So ayan yung tama niya. Ayan nasunog. Ito pa yung marking ng pagkasunog ng computer box. So dati kasi may issue na rin to sa computer box. Ito na yung ni-repair nilang transistor dati. Nag-repair sila ng transistor kaso nga lang hindi nagpalit ng capacitor. Ayan nag-leak pa rin yung capacitor, putol na to eh. Ayan putol na yung capacitor nito. Sunog na pati yung board ng box sa ilalim. So gagawin ko po dito mga bossing, try ko din po siyang i-repair itong computer box na to para mapaandar po talaga natin yung Nissan Sentra. So, ito na yung box ng Nissan Sentra. Napalitan na po natin siya ng capacitor. Ito yung capacitor na nag-leak. Naputol na yung pin ng capacitor. So, nagpalit na ako ng dalawang capacitor dyan. Saka, chinek up ko na rin tong isang capacitor kung sa ilalim ay shorted din. So, chinek ko siya. Okay naman to. So, ito lang dalawa talagang nagkaroon ng problema. Nag-leak. So, sana pagkabit natin dun sa Nissan Sentra, umokay na po, umandar na. Kakabit muna natin to doon para malaman natin kung wala nang ibang naging problema. Sana ito lang naging problema niya, yung pag-leak ng capacitor. Update po ulit sa Nissan Sentra. So ito yung distributor, binabalik ko na yung wiring. So ginawa ko kasi dito, ni-repair ko din po yung computer box. Kasi yung computer box wala na. So ngayon, pag switch on mo yung computer box, yung check engine, nakailaw na po yan. So mamaya maya paanda rin namin to. Ay pipix lang muna namin yung mga wirings nya. Mamaya maya i-start natin to. So ayan na-tape na namin lahat ng wires. So try natin paanda rin to. Yeah. Switch on, check engine. Try natin sa unang start. Wala. O ayan Nissan Sentra, engine running na po siya. So okay na tong Nissan Sentra. Job done po ulit.